Alright. Alright. So, good morning mga kaibigan. So, meron tayong bagong pasyente rito, bagong-bago mga kaibigan, no? Bagong bili ng client, wala pa daw isang buwan, no? And ang problema niya is nagpi-print pero biglang magi-stop sa kalagitnaan, then may stuck yung print head dito sa may left. Alright? And ang suspect natin dito, syempre mga kaibigan, walang iba kundi ang flex cable. So, ang tutorial natin definitely will be flex cable replacement for Epson L3260. Yes, bagong-bago. And if you want to order Epson L3260, nandyan yung link natin. Legit yan na link mga kaibigan kung saan kayo pwedeng pumurchase o bumili ng ganitong printer. So, wag na natin itong patagalin mga kaibigan. Ito kasi kung papansinin natin, yun, nagpiprint siya, then kalagitnaan, titigil, and then stuck up na yung print head dito sa may left. So, ang suspect natin dyan, flex cable, which is nakikita ko na dito na nayupi na yung flex cable niya. So, papalitan natin siya ng original. Parehas lang nito yung flex cable para sa Epson L3110, Epson L3210. Pare-parehas lang sila mga kaibigan ng flex cable. So, ang kinuha natin, original, we've agreed upon, no? Yan. Kasi yung mabibili natin online, hindi pa yun na-assemble, hindi yun ganun kagandahan. Since marami tayong stock dito na original, yun ang ilalagay natin. So, okay itong flex cable na to. So, papalitan natin yung flex cable nito. Bagong-bago pa daw to mga kaibigan. As in, bagong bili lang. Online niya binili sa Shopee. Ang hirap tanggalin ng seal, dikit na dikit, kapit na kapit. Tanggalin natin yung power cable, yung flex para sa scanner. Same lang sila ng L3210. Yeah. Alright. So dito dapat meron kayong tweezer tool, no? Ito yung tatanggalin natin, yung kanyang flex cable. So, una sa lahat, syempre, kailangan nating tanggalin yung mga kaibigan, print head. And make sure na hindi kayo nakasaksak, naka-unplug dapat. Fresh na fresh, no? Yun. Nayupi kasi siya. Pero sabi ko naman, parang sensitive naman yan. So, tanggalin natin yung ating print head. Oh, virgin na virgin. Ayan. So, tabi lang natin tong head nya. And then after that, tanggalin natin to. So, bunutin nyo na yan. And dito, tanggalin muna natin tong side cover nya kasi dito natin ipapadaan mamaya. Ilalagay tong 4 pin. Up. Titinda ng isda. Tanggalin natin. Check nyo kung sa sensor, hindi naman. Okay na okay pa yan, fit na fit pa. L3216. And then, syempre, tatanggalin din natin yung roller, mga kaibigan. May screw dito.
Ay, yung roller, yung cover lang. Then tanggalin na natin yung flex. And then dapat mayroon kayong tweezer tool para matanggal nyo yung ano, spring. So merong spring dito. So tanggalin muna natin to. Yun, oh. Then kunin natin yung spring. Then tanggalin natin to. Dikwatin ko lang. Meron tayong kailangan tanggalin dito. Kung meron kayong ano lang belt, yung panglock nya, kahit masira na yan mga kaibigan, kasi pahirapan talaga to tanggalin. Kahit kailan talaga, no? Yan. So natanggal na natin siya. Then tanggalin natin. Then kunin natin tong belt, papapakinabangan pa natin to. Yun, no? Yan. Then kukunin na natin yung bago. Yan, so pag ganyan siya. Yun, no? So okay na siya. Ngayon, unahin muna nating isalpak dito itong 4 pin. Ngayon, i-move nyo to pa left. Then nandyan yung lagayan niya kasi. Ngayon, gagamit kayo ng tweezer tool para ma-push natin siya. Okay? Nandito sa side mga kaibigan, yung lagayan ng 4 pin. Nasaan na ba yung isang tweezer tool ko? Hanapin ko lang. Nawawala na naman. Kakainis talaga kahit kailan. Ayun, nandito. So ilagay natin. Nandito sa side. Dito 4 pin. Itong pins dapat, itong pin dapat nakaharap dito. Ay di. Mali ako. Dapat nakaharap dun. Dito sa part na to. Okay. So pin, ganyan yung pagkakalagay. Then tusok lang natin dito. Yun. So ilagay na natin siya sa gilid. And then i-place na natin tong kanyang head. Oops. Yan, ganyan. Okay. Tama ba? Yan, tama. Yan. So move na natin. Oops, ano yun? Iyon. So ngayon lagay natin yung kanyang belt, ay yung lock. So ilagay na natin. Okay. Then pa left, dapat mag-lock siya. Alright. Then move nyo. Tignan nyo kung walang sumasagi. Goods. Okay. Alright. So walang sumasagi. Good. Nag-lock na siya. Okay. This time, salpak na natin yung kanyang head.
So make sure na hindi nabasa tong pin. Alright? Yung mga pins. Uy! O, di ba? Nabasa ko na. Ako na ang nakabasa. Kailangan mapunasan to. Kasi once nabasa to, na isaksak nyo, ako po, finish na ang head. So, punasan ko lang ito. Tanggalin ko na tong gloves ko.
Okay. This time, salpak na natin yung kanyang scanner. Sayang din to, bagong-bago no? Pero I think nasa hundreds pa lang daw ata ang naipiprint. Okay. Ay, nako naman. Then testingin natin mag-test print. Kasi yun naman ang pinaka-common no? Pasensya na nga pala, di tayo nag-test print kanina para nakita nyo sana yung problema. Pero yung biglang tumitigil. Alright, so moment of truth. Plug in natin. Turn on. Ay! May problema tayo. Hindi natin naisaksak mga kaibigan yung kanyang flex cable. Ano ba naman yan? Oo nga pa. Meron pala tayong kulang. Ang inang yan. Hindi natin nailagay yung cover ng roller. Kaya pala may nakikita pa akong spring kanina dito. Where are you? Ayun. Sorry na guys. Pasensya na po. Tignan nyo, hindi natin naisalpak to. Yung 4 pin. Then this one. Ano ba? Ayun oh. Yan. So place 12. Yan yung spring, wag yung kakalimutan ng spring, very important yan. Yan, moment of truth. Scanner. Ako po nagsitanggalan na rin tong mga ano. Yan. Moment of truth na tayo. Ni. Yan. Then syempre power cable. Alright. Moment of truth. Pasensya na, may kulang tayo kanina. Turning on. Okay. So ngayon, syempre, testing. Oh. Syempre, nagja-jump to noon. Kaya nagbi-blink siya ng red. Subukan natin mag-test print.
Subukan natin mag-photocopy. Ano ba yung sample? This one. Tatlo. Okay na. So noon daw, ganun kasing sintomas ng flex cable. Noon daw, as in, tawag dito, biglang magi-stop dito yung kanyang head. Then magre-red blink na siya. Flex cable yun. Then ang print niya hanggang dito lang sa gitna. Yan. So nagre-recline din siya. Done. Okay, sa tatlo pa para ano na tayo. Kayo nang bahala magbalik later on ng kanyang ano niya. So far so good naman yung kopya. Tatlo pa. Goods. Make sure na maayos yung alignment ng kanyang flex cable para walang problema. Goods.